Naayos na natin yung Samsung Plasma TV. Ito yung Plasma TV HD ready 43 inch na Samsung. Hello guys, meron tayong Samsung 43 inch TV dito. Ang problema nito ay wala siyang power. Saksak natin. Ito yung power niya. So ito na guys yung loob ng TV. I-check natin to kung bakit wala siyang power. Ito yung pinaka power supply niya, napakalaki. Ayan, so ngayon bubuksan, titester natin itong mga to. So ayan guys, ititest natin yung fuse kung sira ba ito, continuity. Check natin yung fuse. Maayos po yung fuse. So ang gagawin natin dito is tanggalin muna natin tong power supply board para i-check natin, lilinisin muna bago i-check. Mas maganda yung mag-check na malinis na yung board. Kasi mukhang nasa power supply ang problema, kasi kahit man lang red light, wala siyang red light sa walang indicator. So ito yung power supply niya, napakalaki. Tingnan natin kung bakit tayo mag power. Mukhang kinalawang dito banda, mukhang may kinakalawang na. At ito, meron akong nakita dito kinalawang. Ayan, dito ito guys, meron tayong nakikita dito mga kalawang. Ito, nagkukulay green na siya. Hindi pa naman putol yung connection niya. So linisin lang natin. Kulay green na eh. Alam kung bakit kinakalawang itong mga to. Ito. So ayan. Dito meron. Dito check natin sa continuity. Ito yung continuity.
yung fuse, maayos yung fuse. AC, dito yung AC input, AC. So yan, AC, fuse, AC meron. Pagdating dito, so ito na yung AC. Papasok dito, ito yung dalawang AC. Pasok dito sa bridge rectifier. Ito pasok sa dito sa rectifier. So yung dalawang gitna is AC. Dito meron ako nakitang kalawang dito. Ito kalawang. So dapat DC, ito yung DC, output DC. Dito meron ito kalawang, kinalawang. Pagdating dito wala na siyang connection. Wala na siyang connection dito guys. Ayan o. May jumper dito papunta dito. So kung halimbawa ito yung positive, ayan, ito yung positive, negative. So dapat pag sinaksak mo yan, may voltahe yan dyan. Ayan, pagdating dito wala na. Ayan, wala siyang ito wala. Ito sunog wala siya dito. Wala siyang connection dito. Kabila naman meron naman, wala nang problema dito. So ito lang talaga. So ihinangin natin ulit ito. Ayan, ginalawang sa dito, pati dito. Ayun, putol na siya. So jumper lang naman yan, malamang putol na to dito sa ilalim, doon sa ilalim. So matrabaho na yan. So ang gagawin lang natin, lalagyan natin ng jumper dito. Mukhang putol to dito sa wala talaga ibig sabihin putol yan dyan sa loob. Tingnan nga natin kung pwede siyang tanggalin. Hindi ba mahirap tanggalin. So ang tatanggalin natin sige, tatanggalin natin yan. Tatanggalin natin tong heatsink kasi nasa ilalim ng heatsink yung connection check natin kung bakit siya sunog. So ayan, kailangan natin tanggalin tong hinang.
Ayun, tanggal na. So ayan, nakita nyo ito, sunog. Yung lawang, check natin yan kung hindi ba putol yung mga yan. Oops, tanggal na siya. So ayan, tanggal na. Ayan yung sunog. Ito may kalawang. Ito mukhang okay pa naman, parang hindi siya naputol. Ito putol. Ito isa putol, oh. Putol na. Ito baka putol na rin to, palitan rin natin to. Mukhang matibay pa, hindi siya natanggal. Meron pa doon. Bakit kaya ito kinakalawang? Pang maayos pa naman. Dito maayos. So tingin ko dito kinalawang na siya habang kinakalawang, kasi main supply ito so nagkakaroon. Ayun, tanggalin dito. Ayan, tingnan nyo dito guys. So ayan, sunog siya, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat yung natanggal. Mayroon pang iba. Mayroon pa kaya sa mga ilalim nito. May mga jumper pa kaya sa ilalim. Ito mukhang manipis na. Hindi pa naman, maayos pa naman. So yun na, ito yung sunog kanina. Lagyan ko na siya ng jumper dito, saka dito. Palitan ko na siya ng jumper. Oops, putol na rin, kilawang na rin pala to dito. Ito yung number na ito. Kalawang na. Pilipino, tuloy pa rin sa pag-ating ng makabuluhang mga kwento. Kapuso mo, Jessica So, 8:25 PM na Linggo. Buti nilang linapod-pod sa lalim. So ayan guys, naayos ko na yung mga kinakalawang dito. Naayos ko na, jumperan ko na yung mga putol. Tapos yung isang transistor dito, pinugtungan ko na lang ng paa
ng wire kasi pudpud na yung paa niya. Wala akong ganitong pyesa, kaya ginawan ko na lang ng dugtong yung paa para ganyan siya. Tapos dito may nakita din ako ditong putol na koneksyon. Sobrang nipis, sobrang liit lang ng wire, putol na siya kasi corroded na siya ganyan. Pag tester ko wala siyang continuity hanggang dito, kaya yan meron akong jumper din dyan. So na-check ko naman na lahat yung mga corroded nya. Okay naman na. Nahinang ko na yung mga tingin kong lost contact. So ang gagawin natin dito, try natin isaksak kung sasabog ba. Pag sasabog sa swerte. Kung hindi sasabog, mabuti. Kung hindi sasabog, titest natin yung mga output kung meron siyang standby output. Oops, ready. So ayan, nakasaksak na, wala namang umusok. So hanapin natin yung standby dito. Meron ditong 12 volts, 11 volts, 9 volts, ground, 7, ano ba to? 15 volts, 5.3 volts. Ay hindi, ano pala to? 1, 2, 3, 4, 5. Number 1 is ground, number 2 PS on, number 6 5.3 volts, number 7 15 volts. Try natin, tester natin. Meron ba tayong marireading? Saksak natin. Dito, PS on, standby, ground. Tingin ko naman ground din to, connected yata. So yung ground nya is dito, 1, 2, 3, number 3 ground. Dito ang ground is number 1. Okay. Number 1 ang ground, number 2 P is on, AC pala yan, DC tayo. Mayroon 4.2 volts, asa na yung dito 5.12 volts dito. Yung power supply on is 4.2. Dito
Number 3 ground, 1 2 3. Number 1 is 4.2, tama. So ang gagawin natin dito, try natin saksak na tulon sa main sa LCD TV na talaga. Cut muna natin guys. Susubukan na natin kung magkakaroon ba siya ng power. Sinong unang subok natin, blinking red light lang siya. Nagbi-blink lang yung indicator guys. Kaya hinihinang ko na lahat ng mga sa tingin ko ay lost contact na. Ayan, kabit na natin. Ngayon magsusukat na tayo ng voltahe. Dito, may nakalagay dito V is 58 volts, VS 209 volts. So dapat mayroon tayong makuha ang ganyang voltahe. So hanapin natin yung VA supply at saka VS supply dito yan. Ito VSTP, dapat meron tayong 209 volts dyan, at saka DA is 58 volts, dapat meron tayong 58 volts dyan. Tapos dapat merong 5 volts dito sa standby. So ayan, kaya natin isaksak to, tapos mag voltage check tayo. So ito yung pin 2, number pin 2 is dapat mayroong standby dito. Isasaksak na natin. So ayan guys, mayroon siyang red light. Ayun, gumana siya. Teka lang. Test natin yung volts dito. Ayun, nagbi-blink siya doon. So dapat sa pinto meron siyang 5 volts. Ayun guys, meron siyang 5 volts, 5.2 volts. Tapos dito sa VA
meron siyang 208 volts. Tama dito 209 volts BS. Tapos BA 58 volts and guys 58 volts. Ayos siya guys. So ayan guys, meron na siya. Ayan, gumagana na. Ayos na siya. Ay, so okay na siya. Nagana na. So dahil okay na yan, ko-close na natin to. Turn off muna natin. Ayan. So okay na siya, sana hindi masira ulit. Sana tuloy-tuloy na. So ayan guys, gumagana na siya. Inokunik ko yun doon sa laptop, naka HDMI siya. Ayun yung main, tapos ito yung external second monitor kumbaga. So ayan, gumagana na siya, maayos na. Hindi gumagana, ang problema ay power supply. Ayan, nandun sa kabila. So ayos na tayo dito guys. Stop na tayo dyan guys. Thank you guys.